guys, so what's up, magandang hapon, gabi na pala sa inyo lahat. Nandito po tayo ngayon sa SS14. Katatapos lang namin mag-laps at nag-trail po lang kami. Nag-trail muna kami ni Sir teka lang, hindi ngilak, Sir Jesse. At ito, makasama natin, no? Mga tropang Lancaster. Alright, at mag-bike check tayo. Ito po yung pinakamagandang road bike, Giant sa Lancaster, oh. Limited edition Giant ni Sam. Ayan na po, start na natin, no? Kick. Shake it, baby. Ano nga pangalan mo, kapatid? Zem Ancheta. Ilan taon na si Sam? 18. 18 ka lang? 18 lang. Wow, bagis na bagis. Ilan taon ka na nag-road bike? 2 taon pa lang. 2 taon pa lang. At ayan po, yung napakaganda niyang road bike. Value ng yung Giant road bike? 130. 130. Stock lang yan, yung binili mo sa life cycle, tama? Stock lang. Stock, wala ka pang pinapalitan, wala ka pang ina-upgrade? Wala pa. Ayan guys, nag-iisa po, napakaganda. Nag-iisa sa Lancaster. Anong nga kulay yan? Lime ba? Lime green. Lime green. Tapos Sa Pilipinas, nag-iisa. nag-iisa, oh. Ayan po, Giant TCR 2022 ba? 2021? 2020 model. 2020, okay. 2021 kasi integrated na yun. Ay, integrated na. Okay. Tapos ano nakakabit na group set dyan? 105 or 7,000. 105 guys, yung latest. Uy, umiilaw yung speedo mo. Anong tawag sa ganyan speedo? Uy, touchscreen pa, oh. Astig na ito, ah. Giant din pala. Astig guys, oh. May Giant na rin. Magkano yung ganyang speedo na Giant? 8.5. 8.5? Nasising pa sa Strava yan? Automatic. Okay, okay. Tapos, ang crank nga, nakakompa ka ba o pangkarera yan? 53, 54? 52. 52, semi-compact. Semi. Tapos, 165 o 170 arm length? 170. 170. Wheel set mo, 50mm mo o 40? 40. 40. Full carbon, pati yung ano niya, rim brake. Anong tawag doon? Carbon din yung... Graphite. Oo. Okay. Ay, magandang klase yun, ha. Latest na yun, ha. Yes. Kumakarera ka na rin ba o laps-laps pa lang? Crit. Lumalaro ka na rin? Laro ng crit. Ayos, matulin na pala si kapatid. Kapit bahay ko lang to guys. Dalawang kanto lang, ano. Mas malapit kay Kuya Jess. Yan, oh. Kuya Jess, oh. Wasap. Saka kay Juniboy, ang pinakagwapo ng Lancaster. Alright. Tapos, anong magamit mong wheelset? Gulong mo? Gulong. Clincher? Clincher. Hindi. Tubular. Naka-tubeless ka pala. Tapos, carbon din. Malamang carbon din tong ano, battle cage. Carbon yan. Ano yan? 1 to 1. 1 to 1. Anong brand yan? Giant. Sa Giant din. So, ayan guys, mabilisan lang. At uuwi na kami kasi magdidilim na, oh. Next time ulit, ano? Maraming salamat. Bye-bye. Siyempre, pag-flex natin yung mga kasama natin. Guys, anong pangalan mo, kapatid? Sa Andre man dyan. Ay, kuya mo. Kuya ka. Ayos, appear tayo dyan. Kuya ko. Kuya pala. Kapatid, anong pangalan? Zach Manyas po. Zach Manyas. Appear na rin tayo dyan. Ilan taon ka na? 13? 18. Ay, 18 ka na. Mukhang 13 ka lang, ha. At ito po yung may-ari ng phone, ha. Lobat na kasi yung phone natin. Anong pangalan mo, kapatid? Miguel Barrios? Sarcado. Ilan taon na si Miguel? 22. 22 ka na. Mukha ka lang 13, ha. Appear tayo dyan. Matagal ka na nag-road bike? 2 years pa lang. Uy, bago. Ikaw pala yung nakamoso. Madalas ka namin nakakita rito. Kagad doon ka sa Manggahan. Nakakasabay namin dun, pauwi. Hindi, KS8 lang po ako. Ay, kamukha mo lang pala yun. Sorry. At ito po yung last rider. Pangalan mo, kapatid? DJ Garalde. Ilan taon na si DJ? 25. Mga bagas lang pala tayo rito, no? Dati ka bang matabang-mataba? Ngayon pumayat na? Basta tumaba. Bakit? Baliktad, dapat pag bike papayat. Medyo naging busy sa school eh. Kaya. So, pag may time lang, ano? At ayan po ang kanyang road bike. Canon DL13 ba yan o 12? 8 pala. Masyado ako advance. So, okay na tayo dyan. Siyempre, yung kapitbahay namin pinakagwapo. Juniboy! Yan, oh. Juniboy! At si Kuya Jesse. Ayan, oh. Kasama po sa linggo to. Mag-ano kami, Tagaytay. So, ayun lang guys, ha. Maraming salamat. Mabilisan lang. Kulitan ulit next time. Bye-bye! Bunny hop. Dati mo kong
kong iniirapan. Ngayon makuha mo ako, ika'y nahihirapan. Kasama mo wala lang, di siya katulad namin. Tamang nagsisisi ka pero di mo maamin. Dumadaan ang kotse ko, nakaka-injured ng leeg. Dila nakagat kasi ako iyong bukang bibig. Madaling araw ang alis, walang traffic. Pupunta ng meeting